dinanan natin kahapon, di po tayo nakadaan dun kasi pagpalitan natin dito mga boss, ano. So abangan nyo po yung susunod na part na ito sa isang daan. Dito sa labas naman, pero doon may ano, no, binahag yata dito mga boss. Pag natuyo naman yan, ano, magandang araw po sa inyo lahat mga boss. Ayan, paupahan na po yung baha. Dito po tayo sa Pindangan. Mapasyalan po natin yung Pindangan. Ito yung binubuldoser yung nakaraan, no? No, ito yun, no? Yung maraming, ano, maraming bumara sa tulay. Yan yun. Okay, so Pindangan po tayo. So tingnan din natin mamaya kung makakapunta tayo sa Bayambang, kung pwede tayong dumaan. Pero dito sa dinanan natin kahapon, di po tayo nakadaan dun kasi bawal dumaan. So kanina meron na naman naka paskil na placard na road close. So baka langanin tayo makapunta ng Bayambang. So tingnan natin kung may daanan dito sa Pindangan. Kasi sabi nila meron daw daanan dito papuntang Bayambang eh. So tingnan natin. Kung makakadaan tayo rito, dito tayo dadaan. Malalim pa rin yung baha rito mga boss. Malalim pa rin yung ano ng ilog. Oh, meron namang tao dun. Ayan, kinakarkarasan ta. Binabawasan yung tubig. Binabawasan yung tubig para ano, ito ba? Ano? Binabawasan yung tubig dun. Para nababawasan yung tubig dito. Okay, timba-timba na nila, mano-mano na. Oh, yun oh. Mano-mano na silang nagigit para mabawasan yung tubig dito. Okay. Drawing natin yung interior na ito para may submit natin kay madam. Tapos i-update na rin po natin tong project. Ang kasama natin si Buddy Jess. Si Buddy Noli, kinalmot yata ng pusa. Yung pusa na hiningi niya rito sa Pindangan, kinalmot siya ngayon, magpapa-injection. Ewan ko kung kinalmot o ano, kinagat. Pa-injection siya ng anti-rabies.
Ayun, halos natapos na yata nila sa loob ah. Okay, so ito yung bahay. Okay, ayan. Okay. So ito na yun. Okay na. So 100 na lang yung ginawa nating opening kasi medyo malaki yung TV console na ilalagay dito. Medyo malaki. Tapos designan po natin ito ng interior. So ito na to. Isang bintana. Okay. So yung pagpalitada natin dito mga boss, wrap lang po siya pero kininis po natin ng harodelang bakal. Harodelang bakal yung pinang kinis natin. Siyempre harodelang kahoy yung una tapos harodelang bakal. Para yung skin coat na gagamitin natin dito yung super 5 na kagad, hindi na kailangan ng standard. So meron po kasing ginagamit na skin coat standard para sa mga rat, tapos sa super fine para doon sa mga finish na wall. Okay, so ayan may drawing ko na yung interior niya. So i-drawing lang naman natin dito itong sala, dining, tsaka sa kusina. So yung mga kwarto niyan, cove design na po yan. So yan lang po yung lagi nating drawing lahat ng project natin. Okay, so ang gagawin ko na lang dito, lang po ito, i-design na lang sa bahay. So naka-actual na po ito dito sa bahay nila madam. Actual na po siya. Okay, so ayan, shoutout kay Ma'am Marivic Lucero Matias, tsaka kay Sir Melchor Matias. Ayan. Sila pa yung may-ari ng bahay na ginagawa natin. Okay, ayos. Okay, so ditong banda halos napinis na po rito, pati dito sa banyo, so, pati dito, saka dito sa isang sa isang kwarto. So matatapos na yung loob natin ng palitada, tapos panel box. So ito yung lagay ng panel box mga boss. So abangan nyo po yung susunod na part na ito. Baka may pakita ko na po yung 3D animation ng interior na ito mga boss. Okay. So dito sa labas, pagkatapos natin magpalitada dito, pwede na rin tayo mag-span rail. So yan po yung susunod na gagawin dito. Okay, so tara. So ayun, shoutout kay Ma'am Marivic Lucero Matias, at saka kay Sir Melchor Matias. Okay. So hindi daw pwede yung daan dito papuntang Bayangbang, pati doon sa kabila. Tingnan natin kung pagdaan natin mamaya kung okay na, di doon tayo dadaan doon sa isang daanan, doon sa talagang daanan mga boss. Tara. May konting baha pa rin dito. Ano na lang, konti na lang to. Maliit na lang. So pahupa na rin to mga boss.
makakadaan tayo rito. Kung inalis na nila yung placard, yung signage. Oh, inalis na yata. Inalis na? Ay, meron pa. Yan pa rin yung signage eh. Temporary close. Sawat. Tapos Sawat saka ano na yun, Bilad Road. Temporary close. Dito nakakadaan papuntang Bayangbang. Bayangbang, Pangasinan. Sa Cadre site. Hindi natin may update yung project doon ah. Saan kaya tayo punta ngayon? Okay, subukan natin dumaan dito sa Sinilian first. So papuntang Bayangbang. Subukan natin doon dito kung makakadaan po tayo papuntang Bayangbang. Oh, rescue. Saan ba to? Barangay Patrol Zone. Ano nga ano? Sunto man. Sunto. Manila. Baka Manila yun. Stranded dito. Dito siguro ang daan. Maraming dumadaan eh. O baka pabalik na sila. Hindi rin makadaan. Hindi rin makadaan. Tingnan natin mga boss. Ayun, nakadaan na po tayo mga boss. Daan na to papuntang Bayangbang. So dumaan tayo dun sa Sinilian first, Kamiling Tarlac. So shortcut. So ito, Bayangbang na yata to no? Ay, banda, Bilad pa lang pala, Kamiling pa lang. So malapit-lapit na rin sa Bayangbang. Bilad pa lang. Ito talagang binabay ito kahit hindi umuulan. Talagang natural na tong baha na to. Kahit hindi umuulan may baha dito. Yung banda, yung daan na yan. Okay, Wawa Bridge na tayo mga boss. Bayangbang na. Lalim na ito. Grabe. Lalim. Tuloy ng trabaho itong mga to. Dati walang ginagawa yung nagbabantay ito. Ngayon nagkaroon na sila ng trabaho. Okay, Cadre site na po tayo. May update din po natin yung project natin dito. So medyo natagal lang po tayo na pumunta dito kasi sa walang tigil ang ulan. Okay, dito na tayo sa Cadre site. Ano yun? Ano to? Ano ba to? Botonis. Botonis. Ayan natin sa ano, pabaliktad bands. Punta tayo sa ano, sa likod. Ay, shoutout kay Sir Lamberto. Kay Sir Lamberto. So, siya pa yung bahay dito. Pinestimate din po niya itong kisame niya sa atin. Okay.
Ganda na, ayos na. Oh, yun, ayun yung napili ni Madam. Oh, di yung ganda. Tapos blue sa kabilang kwarto. Oh, blue na blue ah. Okay. Ilan kayo? Tatlo pa rin. Ah, medyo mahina kayo ah. Okay. Yan. So yung mga poste gawin yung ano, gray na lang. Ay, yung seal gray. Oo. Tapos ito, seal gray mo na to. Yeah. Ito. Papunta doon sa likod lahat. Oo, lahat yan. Pero dito sa loob, smoke gray na gawin mo. Ito silver gray lahat. Oo. Seal gray yan. Tapos mga poste seal gray. Sige. Okay. So ito, pati ito, seal gray na rin to. Kasi loob ko yan. Itong loob. Smoke gray. Okay. Ito rin ang smoke brigade. Oh. Smoke gray na rin yan, pati ito. Okay. Nagaspi na kayo? Di pa ako nagtimpla. Oh, timpla ka na. Nandito na kita. Nag-ano ka na? May sample na tayo? Wala pa. Oh, mag-ano ka ng sample? Mag-ano ka ng sample? Okay. So, ayan, konting retouch na lang to. Ang ganda ah. Yung paboritong kulay ni Madam. Oh, ganda na. Okay. Ito yung kulay blue. Buksan nga natin. Ayan no. Ganda. Ay paki ano nga yung ilaw dito mga. Ayun. Ayun, mas gusto ko yung ganyang kulay eh. Oh. Ganda. Wow na. Oh, parang umayos yung pader nila. Parang hindi ko na. Parang ang ganda ng pagkakapalitada nila. Parang ganda ng pagkapalitada nila ngayon ah. Ay, shoutout kay Ma'am Christine Bidanya. So, maganda rin yung bahay niya. Maganda na. Okay lang po itong nasa wall natin dito sa loob, interior. Tapos kulay blue naman ito. Tapos pink. Tignan nyo na lang po dun sa color chart ng Davis. So, doon po natin kinuha yung mga kulay niyan. Elastomeric paint, pati dun sa loob naka-elastomeric paint. So dito sa labas naman na magiging kulay nito, ano ba 'yan? Smoke gray tsaka seal gray. Tapos white. White po na combination. Okay. So dito mag-white kayo rito. Mga ano niya. Lagyan niyo na parang moldura. Ay dito. Oo. Pati dyan sa pinto. Oo. Okay, so ito naman yung sa may kabilang side. Ayan o. Ganda na ng palitada. Dati hindi ganito ah. Okay, ganda na. Ayos. Alright. So dito haspin naman dito, haspin po natin kaya may base color tayo na yellow. So kamusta kayo nung bumabagyo rito? Okay naman kaya? Okay, hindi naman kayo hindi walang baha dito? Wala naman. Wala rin makikitang dito, Agos lang siguro. Pero doon may binaha yata doon. Ay hindi, semento pala yun. Tingnan natin dito. Ayan. Okay.
So siligray na rito ang banda. May banyo pala rito, hindi ko alam. Hindi ko lang nakita yung banyo rito ah. May banyo pala rito no? May banyo pala rito? Oh, diyan kami. Akala ko ano. May banyo, di ko nakita to eh. May banyo, akala ko flat na. Okay. So ayan sample tayo. So nagano na po tayo, nagtimpla na po tayo. Toluidine red. Ano po ba yun? Toluidine red, cheese yellow, tsaka burnt sienna. Tapos tubig, yun lang naman yung ginamit natin dyan. So pakita ko mamaya yung pintura na ginamit natin dyan mga boss. So panghaspi lang po to. So may sample na rin po dito. Ito po yung cheese yellow. Pero dito yung tinimplahan natin dito, tubig, burnt sienna, tsaka toluidine red, pangkulay. Okay, so testing natin dito. Ayan, ganyan lang oh. Madali lang naman to. Ganyan, ito lang naman yung gagawin natin. Ganyan ba lang to? Mas maganda kung ano, ganito muna Ricky no. Hindi pa kasi masyadong tuyo to mga boss. Yung yellow natin, sample lang naman to. Yan, ganyan ko lang. Pag natuyo yan, hindi kakapit ng ganyan yan. So pag ano mo na yan, naayos mo na yan, ganyan mo na no. So pag naayos mo yan, ganyan na lang. Dire-diretso lang yan. Maano kasi ito pag ano, natuyo ngayon kasi medyo makapit pa. Hindi pa masyadong tuyo yung yellow natin. Pero nagsample na po tayo rito. So ganyan lang yung gagawin natin. Sample lang naman. Kung tuyo to, ano yan, madulas siya tapos kukulay po siya. Hindi tayo makapagsample ng maayos. Kung makapit, natatanggal yung kulay yellow. Yan lang. So ganun lang, diretso lang. Ganun lang. Mas maganda yung ano nito pag tuyo. Hindi ano eh, naiwan yung ano eh. Naiwan. Nabubura yung yellow niya. At least may sample. Sample lang para ano, makikita natin yung ano niyan mga boss. Yung final niyan pag bumalik tayo. So ganyan lang. So ayusin lang ito. So diretso lang. So tatanggal lang yung kulay yellow niya. So hindi na lang natin kailangan ano ng brush. So ito lang. Pamunas lang. Ito lang. Ganyan mo lang muna. Pag nilagay mo na yan, diretso. Yun, ganun lang. Yan, ganun lang mga boss. Okay. Okay na. Ganda na. Oh. Maganda na. Dito natin gagawin yan. Ito tuyo na to. Tunay na tatanggal yung dila lang. Tatanggal yung ano eh. Ang ganda sa camera eh. Okay. Halos pares na sila ng kulay ng ano, spandrel. Diba? Okay. Mari, nilagay natin yung ano, naipahid na dito mga boss. Pag natuyo naman yon, pwede na po ating lagyan ng acrylic emulsion para kumintab. So isang pahid lang. So mas marami kang ilalagay na acrylic, mas makintab. So isang pahid lang ang ilaano natin. Nalagay natin para hindi masyadong makintab. So ganon. Dito, tuyong-tuyo na to. Tuyong-tuyo na yan. Yung kasi medyo basa pa, kapipinturan lang natin. Kaya natatanggal yung kulay dilaw niya nung papahid tayo. So, maganda na yung ano, yung resulta niya. Kahit ganun lang. Okay, tara na mga boss. Ayun, shoutout kay Ma'am Christine Bidanya. Oh, gumaganda na yung bahay niya. Siyempre kay Sir Lamberto. Shoutout kay Sir Lamberto dito sa kabilang bahay. Uwi na tayo. A few moments later.
Okay, dito na tayo. Dito na tayo sa bahay. Ayun, tapos na naman yung isang araw natin na trabaho. Ay, yung jacket. Sipag ah. Hi. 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 Who is the best vlogger? Vlog! Ian. Vlog. Ate. Okay. Ayos. Busy na naman itong mga kids ha. Cellphone na naman sila. Alas 5 na kasi. 5 to 8 nagsi-cellphone yung mga bata. Uy, andito na yung order ko ah. Ito ba yan? 180? Out. Ayan, di ka tumitingin sa dadanan mo. Papa, itanan mo. Oh, Maclagonilla vlog yan. Hoy, 180 pesos. XL ba to? Ang late naman. 180 pesos mga boss. Gani sa Shopee. 180 pesos sa damit. Kawawa naman yung ano. Ang susot na ito, tag 180 lang. So maganda naman yung tela niya. So hindi naman ako mapili sa damit, basta may bagay sa akin, okay na. So hindi importante sa akin yung mga brand. So maganda rin naman kung may brand yung mga damit mo. Pero sa akin hindi naman ako namimili, basta maganda para sa akin, bagay, okay na yun. Kung may sukli pa ako. Hi. Okay. So ayan. Ay nako. Bukas ang lakad natin. Tingnan po natin bukas baka pwede na tayong pumunta sa Lawak, Pangasinan tsaka Paniki Project. So yun po yung mga lalakarin natin bukas. Okay. So hanggang dito mo yung vlog for today po natin. Ayan, maraming salamat po sa mga laging sumusuporta sa channel natin. Siyempre, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe tsaka manood lagi. Okay? So, magandang araw po sa lahat at God bless.